Hi guys! For this video, we're going to unbox my new phone, Samsung Galaxy M31. Ang phone na to ay kaka-release lang last May and available to sa Lazada. As you can see, dalawa yung box niya. Yung isa yung mismong phone at yung isa yung freebie na Samsung Galaxy Fit smartwatch. At ang price niya ay 1,990. Hindi na masama para sa freebie. Blue yung kulay ng phone ko pero may dalawa pang choices, red and black. Ang Samsung Galaxy M31 ay merong 6.4 inches Infinity U display at meron siyang 6,000 mAh battery capacity. Ganun po siya kalaki. And it will last for 2 days at pwede tayo maglaro dito ng buong araw. At gusto ko rin dito yung front camera na merong 32 megapixel. Ito yung process bago ka mapunta sa home button. Kailangan mo ilagay yung wifi, yung Google account at yung password mo. Ito pa yung nasa loob ng box. Yung Type-C na USB, headphone, and fast charger, 15 watts, pin, and paperwork. Octa-core ang processor niya and 6GB of RAM, kaya maganda to sa gaming. Sa video, magagamit mo rin yung wide and macro camera. Yan, sinubukan ko po yung super slow motion. Ito na po yung gagamitin ko for my future videos at worth it na siya sa halagang 13,990. Ito yung box ng smartwatch. Meron siyang laman na paperwork, tsaka yung smartwatch and yung charger niya.